Yun nga, dahil naisip kong lumipat na ng tirahan, medyo gusto ko naman ngayon ng medyo malapit-lapit sa trabaho. Kaya naisip ko na bago lumipat, ipadala na lang muna itong bike sa Pilipinas. Para sa ganun ay hindi ako mahihirapan sa paglipat, para konti lang yung gamit na dadalhin ko. At isa pa yung bagong upahan nating space ngayon ay sa tingin ko hindi kakasya yung bike pag dinala ko pa. Yung brand pala nito ay Scott Aspect 930. Combination siya ng black, white, and red. Small size, tsaka yung wheel size niya ay 29. At nabili ko siya ng second hand. Siya nga pala, wala na yung original box nito kaya ang hirap maghanap ng box. Kaya pumunta ako sa mall, nagbakasakali na meron akong mahanap dun sa mga nagbebenta ng bike. Ayun nga, pinalad tayo na makakuha ng isa. Sabi ko lang sa nagbebenta kung meron 29, size 29 na box ng bike. Yun nga, dahil hindi naman ako eksperto sa bike, kaya magpapatulong ako kay Mark, yung katrabaho ko, para kalasin ito. Tapos harap. Ito. Parang may mga ganyan. Ay, naitapon ko yata yung mga ganyan. Tatanggalin mo siya. Hindi naman tatanggalin. Lulubayin mo. Pati itong ano yung mamaya. Bike ka. Collection ah. Hindi naman akin yan sa kabayan. Ito akin. Kararating niyo lang? Oo. Dapat yung mga ay, nakalimutan ko pala yung dapat paglagyan ng mga ano, no? Alin? Isang plastic lang. Hindi, sasig ka lang. Baka may mamaya. Saan? Ito. Wala yun. Sayang talaga yung pintura nito. Ay, nasira. Ay, yun lang. Yan ang sopa. Tapos, Saan yung kam? anong kahon? Box? Ay, no? Anong box? Ang ba, lalagyan ko. Ay, no? Ano ka? Kahon ng bike? Ito yung lulubayin. Ah, hindi natatanggalin ng buo. Ah. Oo, ito. Bubuka mo lang. Tapos ikot. Sa lumuwag, matatanggalin yung tornilyo ha. Yun sa side. Tapos sa taas. Ah! Kuha ang box. Ganun lang? Yan na yan. Oo, kuha ang box. Ang kahirap. Madali na lang din palang ikabit eh. Ano to? Stand. Stand. Ano ba? Isa na.
tinayin ba ito? Ha? Oo. Sabi mo? Oo. Hindi kaya. Hindi. Ah, sakto. Or tatanggalin tong ano. Manibela talaga. Galing. Babalutan ko na lang ng ano lahat. Siksikan mo na lang yan. Huwag mo na balikan. Ang mga damit. Ganun. Ayan. Hanggang yan yung mukha lang. Saan nang galing yan? Dito? Ito. Ah, dyan lang. Pero yon sa ibabaw ha. Daan. Dito sa ibabaw. Yung isa. Dito yan. Ito sa ibabaw. Sa salpak. So, dito. Yan. Ayan. Nakaganyan yan. Ano? Ganyan dapat yan. Tapos ito yung nasa ibabaw lang. Okay na? Okay na to. Sisikan ko na lang ng mga damit. Ito mga Oo. damit niya. Sige. Hindi ko na tinanggal yung mga wire. Baka hindi maibalik doon sa... Ay, i-crosscast mo na yung Oo, sa ibabaw. Sa ibabaw lang. Ganun lang pala eh. Dali lang. Wala mo yung gulong. Ito yung hapa. Ito tinatanggal ko. Pag kinabit siya, isang spring doon. Isang spring dito na nakaganon. Isang spring doon, isang spring dyan. Yan, dapat ganyan ang pwesto niya. Okay? Dulo-dulo. So, ang nakalas lang, ang nakaiwalay lang, yan lang. Tsaka yung ano na. So, 1, 2, 3, yan lang. Kasi hindi siya papasok. So, the rest nakakabit doon. Yun lang pala yung parts. Ayun. Yung ano, yung mga Ano mga? kadena, ganun. Ayun na! Wala na, hindi na ano yun yan. Tapos na. Ayun, lalagyan mo siya dito. Doon na yung mga parts. Bahala ka na kung gusto mo So, sisip dyan. tatlo lang to. Ito, tapean mo na laro. Sige. Yan. Okay. Hindi ko nga alam. Pwede kang Pwede nga rin yata dyan. lubog eh. Ay, hindi. Kasi. Hindi. Yata. Parang pwede yata. Hindi. Naisip. Hindi. Hanggang ilalim yan. Hanggang pumabagsak yan hanggang dito. Tayo kumas. Ayun. Ito lang pala. So, ito lang yung nakaiwalay. Sumala ito ilaw. Para mas good kasi. Ayun. Yan lang. Tsaka yung mga ilaw. Hindi ba? Okay. Yan kasi hindi pwedeng hindi alisin. So, ito lang. Gara. Agaling. Salpakan mo na. Habang siya madali lang yun. Pwedeng sampa ka doon ng damit na ano? Damit mo. Ako na nagpadala ko ng bike. Hindi kasama sa charge yun? Bike pa rin yung charge niya? Basta may charge yun. It's either yung size ng box o yung bigat. Oo. Kasi ito first 40 kilo eh. 40 kilo eh. Oo. Saka mga sabon, damit. Oo nga, ano? Galing. Pasingawin mo lang ang gulong ha. Ay, pasisingawin ko pa? Papadala mo sa Pinas, di ba? Oo. Baka sumabog sa taas yan. Sila lang magbomba doon. Kaya lang, baka. May bike shop naman to sa inyo, no? Meron naman siguro. Meron, no? Kasi ibang pito niyan, ha? Ibang pito. Sige. Ha? Kasi tatanungin ka niyan, sir, wala bang hangin ng gulong niya? Tatanungin niya. So dapat walang hangin. So, ano? Wait lang, no? Doon lang pala. Akala ko komplikado na... Pag alam mo na, madali lang. Pag hindi mo alam. Ano ba? Ito, ano mo ba ka?
Bubble wrap. Tsaka So, ito. bubble wrap. Ang dami kong bubble wrap eh. Ayan nga. Bubble Hindi. wrap to. Kumuha ka lang ng konting bubble wrap. Kahit 2 piraso lang dito. Siyempre, balutan Sa body. sa body. Kasi ang gulo naman di mo balutan. Kahit tumama na. Pati yung mga nandun, no? Yung yan. Ito? Hindi natatama dyan ang bawang. Basta salpakan mo na siya ng mga damit. Pwede mo lagyan ng sabon, gata, something na. Hindi pwedeng may space to, no? Ha? Hindi pwedeng may space may mga... Pwede naman. Kaso nga lang kakalog. Kasi Pero alam naman nilang bike to, di ba? Kaya ingatan naman siguro. naman lambay na yun. Ingatan naman siguro nila yan. Oo. Kasi nung nagpadala ko ng bike, Mm. lahat yan sinisip ko. Pwede ko sinisip. Yung tatlo. Galing! Galing. Ito? Oo. Ayan, oo. Paano kalasin? Diba? Pero sayang talaga yung pinta niya. Nanginayang talaga ako. So, ito lang yung mga kailangan talaga. Ayan, sa pedal yan, ganyan Sa kalaki. pedal. Size. Anong size? Ayan ko. Ayan. Size 8 sa pedal. Na Allen. Size 8 sa pedal. Oo, Allen key. Ito, Ano tawag dyan? Allen key. Allen key. Size. Ito, tsaka ito. Size 4 at saka size 5 Size 4 tsaka 5. sa manibela. Manibela. Sa top, sa ano, handlebar, tsaka sa stem, tsaka sa tailgate. Okay. Ito, pag samasamahin mo ng tape. Mm. Tapos ito naman, madali mo sila magsukat. Ganun ko ito ha. May lagyan mo din sa box. Ito, balutan mo rin lang. Ito, balutan mo ng bubble wrap. Kasi tutusok siya. Tingnan mo yan. Ito, yung dalawa sa baba. Dalawa sa baba. Dalawa sa baba. Sanay na sanay. Alam na alam yung parte na. Sa hugutan tayo mga. Ayos. Tapos ito. Ito. Sige, i-tape mo na lang ito din. Ito ha. Hindi ka natin pakan. Ito, naka. Ba't ka korto? Kasama mo pala si Adonis? Ito oh. Pag ganyan design niya. Hmm. Para maano sila eh. Ayan oh. Dalawang bilog sa baba. Dalawang bilog. Tapos lock. Tapos suot ng tornilyo yung dalawa. Ayan. Tapos ito, wala pa na lang dito na. Samang height. Bili ka ng hammer. Ilagay mo sa ulo. Sa garahe. Huwag sa garahe. Sa kwarto. Huwag sa grahe, kasi sa grahe May initan, ho. May initan ulan. yung init ulan eh, yung lamig pa. At least sa kwarto, may sarili ka naman yata ang kwarto. Meron na. O yung pala eh, dito mo ilagay, hindi naman sa gabal eh. Pag nandun ka naman sa kami, ilagay sa grahe kasi andun ka. Thank you, Marka. Ha? Ito. Yung length 82. Length 82. Hindi, height pala to. Height 82. Ito. Height ito. Yung lapad. Lapad. Tapos yung 21. Tapos yung lapad. 140. 142. Yan. 142. Sige. Yung sa'yo, yung isang plato? Ay, Yan. ano yung isang plato? Hindi naman, ang dami naman ano. Ay, siya naman. Eto. Bakit yung sa akin?
Dalawa yun siya, dalawa tatlo. Ah. Wala akong pintura, oh. 29 din to. 29. Ay, ano? 12 yata yung... Hindi, yung gulong. Gulong. Gulong? 29? 29 na. Gaan nito. Yung sa akin eh. Mabigat yan. Ha? Mabigat. Ang gaan. Kanino yung isa? Ano mas mahal to? Hindi, Fuji ng 27.5 lang. Bakit mas maliit na gulong mas malaking gulong mas mahal? Eh, hindi, ito na ang modelo eh. Wala na sumunod sa model 29. Ah. Ang pinaka-model model 29. Yung mga una-una 27. 26. 26. 27 tapos 29 yung latest. 27.5. Ah. Yun ang pinakahuli. Yun pala yung mga model na ano. Yung kasali. Ano to? Ay, ito yung road bike na tinatawag. Road bike. Magkano to? 9.5 dirhams. Oh my goodness. 9.5 dirhams. Friend, pag binili mo ng bagay, magkano 17. Ay, 9.5 mo binili? 9.5 ko binibenta. Nabili ko ng 13. Kasi. Isang taon na sa akin. Binili mo ng pandemic. Hindi mo pandemic dito lang. After na. Ba't mo binibenta? Ay, dito ko na ako. Mas mahal pa. Hindi naman. Mas, anong tawag? Mas trip ko yung kulay. Mas Ang ganda nga. puti. Pero hindi to pwede sa lupa. Kasi sasabog. Sasabog yung gulong. Hindi, mahirapan ko. Pero mas mabilis siya sa Oo, sa semento. 9.5 13 200 almost 200,000 Yung nabili ko siya pesos. na Basta. Bulgari ba naman ang brand eh? hindi adik. Yung mga libangan ko, wala nang iba dito. Bulgari ba naman ang brand eh? Bilis yun? Ayan. Depende sa napidar. Oo. Mabigat eh. Matindi. Kaan eh. Pwede isang kamay eh. May tubig pa yan. Pulo pa yung tubig pa. Meron na. Yaman na. Ganda. Bagong bago. 9.5. 100,000 pesos. 100,000 pesos. Mahigit. 140. Yun nga, pagkakalas ng bike natin, lagyan na natin siya ng bubble wrap para mas protektado pa siya. Shoutout pala kay Boss Mark, maraming salamat sa'yo. Bukod pala sa box na to, nirequest ko kay LBC na lagyan na rin ng crate para mas safe siyang makarating sa Pilipinas. Yung presyo pala sa Luzon pag pinadala ay 395 pag naka-crate at 286 pag wala naman. Bye-bye, Discovery! Naliga na ako. Kailan? Ha? Kailan? September, ay, October siguro. Ito ang Discovery.